magandang umaga po ni mga kaibigan. Welcome to ulit dito sa ating channel. Ako po muli sa Taong Gala. Sa araw na ito, nandito po tayo ngayon sa Las Marinas, Cavite. Muli po natin babalikan si Lula kung inyong matatandaan. Yun po yung matanda na nakita at naitag sa atin na gumagapang sa lupa at nabigyan natin ng wheelchair. Sa araw na ito, babalikan natin siya at bibigyan ng sorpresa. Kaya samahan nyo kami, sana tapusin hanggang dulo at sana ay huwag nyo iskip at tulog na rin sa channel na ito. Tara, samahan nyo kami. Matapos natin may palabas ang kwento ni Lola Edita, ang lolang gumagapang na nabigyan natin ng wheelchair, ay muli natin binalikan ito upang ibigay sa kanya ang dagdag na regalo. Isang higaan, bigas, gatas, biskwet, itlog para sa kanya. Kaya't samahan nyo kami para sa paghatid ng regalong ito. Maging mapagbigay sa gabay ng Diyos upang maging tulay sa mga hikahos. Simpleng kadakilan ang pagtulong ng lubos, sorpresa ng tuwa sa puso ay dagos. O sino ba ngayon ang ayaw bang matapos? Lahat naman tayo gusto ng maging maayos. Ito ang panahon ng pagbibigayan, itulang ang sarili, may pusang kabutihan. Ano man ang iyong mga pinagwasan, manalig ka lamang at malalampasan. Lagi mo tatandaan, kung di ka sigurado ay magtanong ka lang. Taong Gala, saan? Nagulat ako sapagkat wala pala doon si Lula. Lumipat daw ito sa kanyang unang tiniterhang bahay. Kaya't sinama ko si tatay upang puntahan siya. Nagtanong ako sa kanya kung bakit naroon siya. Nagreklamo daw si Lola at talagang gustong mapag-isa. Ayaw niya nakatabi ang kanyang kapatid at mga pamangkin. Ba, tinatapon yung kwan. Yung pagkain niya. So mga kapatid, pupuntahan po namin kasi si Lola daw lumipat naman ng pwesto. Dalawang pwestuhan ni Lola dito. So nasa phase 1. Ay pupuntahan natin. Mahirap yung ano niya dito. Yung mga tubig, wala. Baka ano, wala naman siya nakaaway dyan sa ano. Hindi niya nagustuhan talaga. Alis siya. Aalis siya, ah. Hindi pwede mapigilan. Hindi. Yung parang nga hindi siya magwala. Nakasundan ko na lang. Okay. Tapos may mga taong maawa. Oh. Dinadala doon. Oh. Pag alis mo na katid, balik na naman. Dumating kami sa tinitirahan ni Lula. Buti at talaga naman, dito. Naroon pa ang wheelchair. Nay. Iniingatan daw niya noon. Subalit, sa lugar na ito, marami ding mga taong nagbibigay ng pagkain kay Lola. Ang problema lang, madilim. Talagang mag-isa lang siya. At natutulog siya sa sahig na mayroon lang munting salang na pong. Ah, ito. Balik kayo doon sa mansion ninyo na maganda. Bakit? Hindi Lola, mayroon akong ibibigay sa iyo doon na magugustuhan mo doon. Gusto mo? Saan? Doon sa pinagkakitaan natin ng una. Hindi po. Bakit? Wala, masama ang mga tao doon. Hindi, Lola. Lola, may ibibigay ako sa iyo doon. Ayaw ko. Balik tayo doon, o gusto mo? Doon tayo mag-usap. Tapos may ipapakita ako sa iyo doon, may ibibigay ako sa iyo. Doon sa pinanggalingan natin. Ha? Kasi mas maganda doon, katabi lang kayo, maasikaso kayo ni tatay. Galit doon. Bakit? Galit sa kasi dito Lola, wala mag-asikaso sa iyo. Sila na lang mag-asikaso sa akin. Ha? Kuya, ay Lola. Balik tayo doon tapos mayroon akong ibibigay sa iyo na regalo. Okay lang ba? Ha? Iwan ko na
Hindi, dalhin natin ang wheelchair kasi dapat doon ka matutulog. Kasi doon natin ilalagay. Ano po? Subukan. So punta tayo muna doon, Lula. Balik tayo doon para makita mo ano. Doon tayo mag-usap, ha? Kas na papayag para maayos si Lula, ka, ha? Na bumalik doon sa okay unang yun? Pwesto na pinagkakitaan namin. Ito yung bahay na kung saan katabi lang siya ng kapatid niya. Subalit, talagang mapapansin kong ayaw na ayaw ni Lula tumira doon. Ilagay mo na lang muna. Marami siya muna. Sige, tara. Balik tayo doon, Lula, ha? Balik tayo, ha? Pero, sige, balik tayo doon. Ayaw po siyang bumalik pansamantala. So, ayun po. Dito po si Lula. Nakatira pag... Alam niyo kasi mga kapatid, yung bang tipong siyempre, dahil matanda na rin siya. So, pag iba yung templada ng pag-iisip niya, pumupunta siya rito. Baka maganda naman, tinatago talaga bit-bit yung wheelchair niya, hindi niya iniiwan. O, kaya lang, ang kagandahan sana doon sa kabila. Kasi, andoon na yung kamag-anak niya, yung pamilya niya, at sigurado na maasikaso siya. So, ayan, pinakiusapan natin, lumipat ulit. Babalik tayo dun sa dati, ha? Ay, dati yung mga ulong doon sa akin. Ano po? O, si Kuya, o, ayan, o. Orong sulong daw yung wheelchair niya, eh. Pag nagagalit siya bigla, nagwawala na siya. Nagwawala na siya. Ayaw niya sa akin, sa amin, sa anak ko, binabat niya. Oo. Nung umaga, binigyan ko ng kape. Oo. Ginawa niya, sinaboy lang niya, buti hindi sa anak ko. Isang bagay ang napansin ko sa senaryong ito na kung saan sinusundan namin si Lola. Malaking tulong dito ang wheelchair na ating ibinigay sapagkat the same senaryo ang palaging nangyayari. Kapag nakakaramdam si Lula ng pagkakaiba doon sa lugar na pinupuntahan niya, ay talagang bumabalik siya doon. At yun ang kanyang ginagapangan mula sa unang bahay papunta doon sa bahay na pinanggalingan natin. Sa wakas ay nakabalik kami sa unang lugar na pinagkakitaan namin kay Lula. At dito ay nag-usap kami ng maayos. Pero sadyang ayaw niya talagang tumira rito. Ayaw mo dito? Oo. Bakit? Hindi ako maganda magtira. Yung mga butas niya. Hindi maganda magtira sabi dito niya, po. Sabi niya mayroong mga kung ano. Hindi maganda magtira dito? Opo. Pagbayaan ninyo ko sa pagkos sa phase 1. Oo na. Sige na. Oo. Sige, sige. Nakausap ka lang niya. Kausapin lang kita, ha? Mag-usap tayo. Oo. Kasi... kung dito ka naman titira, bibigyan sana kita ng magandang higaan. Di ba, bali po. Di bali? Wala, doon na ang higaan ko. Ayaw ko dito magtira. Ayaw talaga ni Lola na dyan tumira. Di bali na lang daw. Ibalik na lang daw yung higaan kung sakali at okay na siya roon. Napag-alaman ko
na noong panahon na si Lola ay maayos pang paglalakad ay mahilig sa paghahalaman. At iyang lugar na yan ay madalas niyang puntahan. Tinatanaman niya na kung ano-anong mga halaman. Kaya marahil nakarehistro sa isip niya ngayon sa kanyang pagtanda na doon siya masaya sa lugar na iyon. Bagamat ang isang malaking hadlang sapagkat nag-iisa siya roon at isang challenge pa yung kanyang kalagayan. Kaya pinakiusapan ko si tatay na lagi na lamang silip-silipin. At syempre, sundin na lang ang kanyang kalooban kaysa magalit ito at muling magwala. Nay, kasi kaya ho kami bumalik dito kasi meron ho nga pa kami ibibigay sa iyo na regalo. Bibigyan ko siya sana ko yan ng higa. Yung steel na higaan na may boom. Hindi po, huwag na lang po ang regalo niya. Salamat po. Yun na sa akin higaan sa phase 1. Ayos pa ako doon. Doon talaga. Eh paano ho yan? Kung doon natin inari, baka naka, di ba nakawin yan naman doon? Hmm. Hindi. Walang magnanakaw po. Walang magnanakaw sa phase 1. Dito mayroon pa. Yung mga butas-butas niya na yung natakpan. So papa, anong mangyayari ko yan? So, kasi nandyan ho na yan, dala namin. Pero, kayo na ho ang mag-asikaso. Oo, no? Ako na. Sa doon na natin ilalagay? Oo, doon na lang. Doon na lang. Pero maganda na rin yung paglagay doon sa kanya. I-ano na lang natin. I-ayos natin. I-ayos, oo. Oh, sige. So doon natin ilalagay yung ano. Pero hindi ito magtagal, dito nang balik. Hindi ako babalik dito kahit kailan. Inihanda na lamang nila ang pagpapaligo kay Lula upang sa ganun ay malinis at maayos ito. At pagkatapos siyang maligo ay saka natin ibibigay ang kanyang mga munting regalo. Ha? Ayaw mo talaga dyan. Ang higaan mo, dadalhin natin doon. Okay, sige. Ano na lang kuya gagawin natin? So, pag dinala natin doon, ano, hayusin na lang para maayos. Tapos, silip-silipin yun na lang, ha? Okay, sige, gano'n na lang. Ano hong pakiramdam ngayon na nandito uli ako at dinalhan kita ng masaya po pag nakikita ako. So, mayroon kayo, Lola, isang kabambigas. Ano po? Pero yung bigas ho ay iiwan natin dito kay tatay. Siya naman magpapakain sa iyo. Ano? Mayroon kang dalawang tray ng itlog, may gatas ka at saka may pita, biskwet. Para sa umaga, nakakainom ka ng gatas, ha? Lola? Okay po ba? Doon na lang. Doon ka talaga? Sige ho, hindi ko na ho sasaklawin yung gusto nyo kung doon ho kayo. Iiwan dito sa iyo. Dito iiwan? Opo, para bibigyan ka ng pagkain. Okay. So siguro ang ano ko na lang dito, ang request ko na lang, init dito tayo. Ang magiging ano ko na lang sa'yo, silip-silipin nyo na lang. Hindi na pa ang alagaan nyo. Then siguro pagka, ganoon na lang kung pagka umaga. Okay lang po ba, Lola, pagka umaga, dadalhin kayo rito para nakakaligo ko naman kayo rito. Hindi, naliligo naman ako doon eh. May ganon. Sige, mas maganda, mas mainam. So, pero sana silip-silipin nyo na lang kasi ayan. So ito ngayon, Lola, ha, ang inyong mga regalo. Ayan, mayroon kang isang kabang bigas. Ha? Binigyan kita ng bigas. Mayroon kang gatas, ha? Oo. Gusto mo ba itong gatas? Opo. Okay ito sa'yo. Hawakan mo na para ano, para maramdaman mo. Ayan. Tapos, mayroon kang biskwit, may pita ka, ha? Pagka umaga, iinom ka ng gatas, mayroon kang biskwit, ha? Salamat po. Okay, oo. And then, mayroon kang itlog. Dalawang tray ng itlog.
Siguro tayo mas mainong laga. Baka umaga. Paano hinagalang sa gagatas? Para at least lumakas naman yung katawan niya. Kasi umigat nga ito. Pero ito lola, itong higaan mo, ay doon na natin ilalagay para ha? I-assemble natin doon. Ito, may pungka lola ha. So dunyang dunya ka na, balik ka uli ngayon. Ikaw na ang pinakamayamang lola dito sa ano South Meridian. South Meridian ha. Ikaw si Dunya Edita, okay ba 'yon? Tawagin kitang Dunya. Yun, tama oo. Tapos, huwag kang mag-alala kasi sa susunod ho, eh babalik pa rin naman ako. Sir, ang ano po? Ko, ay, sa mata. Okay ho. Sige ho, kung sakali ay hahanapan natin ng pagkakataon yun. Ano kung ano-ano? Gusto niyo makonsulta sa doktor yung mata niyo? Opo, ayun, nakakonsulta na yun sa oh? Ano. Anong sabi ng doktor sa mata niyo? Dalawang mata kung may diferensya. Reklamo lang sana gano'n. Isa may basag na yun sa lamang ng naka-opera ka ng katarata. Opo. Sa lamang nabasag dahil sa kakasilpo nila ng kalabunta. So, sige. So, ayan. Tay, ano kong masasabi nyo ngayon? Maraming ko talagang nagmamahal ko sa iyo. Maraming salamat. Sana marami pa mga taong kagaya namin na natulungan. Buti, nandito kayo. Pag ako lang yun. Naintindihan ho natin tayong kalagayan nyo ngayon. Ano po? Si Lola kasi, siya yung ang estado ng kanyang buhay ngayon ay yung pag dumadating na parang may umiihip sa kanya kung ano yung naiisip niya, diretso. Ayun yung behavior ng malanda. Lalong-lalo na nararamdaman niya na parang nag-iisa siya kasi yung sinasabi nila, layo ngayon yung sarili niya doon sa kanyang pamilya, although pamilya din kayo. Ay ganoon ho ang sitwasyon. Ang sa akin lang, sana ho ay ipakita natin na mahal pa rin natin siya, alagaan natin. Siguro kahit malayo, pagka umaga, titingnan natin yung mga needs niya, lalo na sa health, ay maalagaan. Kasi ho, yun naman ko ang purpose. Kaya ho natin tinulungan si Lola ay para maibsan. Maibsan yung inyong hirap. Ano po, ganoon din po sa kanya. So Lola, sana po magiging masaya ka sa regalo namin. Maayos na yung higaan mo, ha? Magiging maayos na. Malaking kwarto doon. Oo, ako, malaking kwarto talaga. Oo, sige. Maayos. Pero ang bigas, Lola, dito, okay sa'yo dito. Opo, sa kanilang bigas. Para sila na maasikas, ha? Tirang ganun ng pagkain, ano? Opo. Mabait naman din si Lola, eh. So, mabait naman si Lola. Uyo, no, sa'yo yan. Hindi to pera. Hindi ko ito bigay. Ito, pera mo to, eh. Ayan, hawakan. O, sa'yo yan, sa'yo yan. Hindi ako nang tulad. Kaya naman si Lola kasi may pera ko siya. Hindi na. Hindi na bibigyan niyo. Salak, ha? Ngayon, ang ginagawa ko ng mga ginagawa. Nagulat ako kay Lola sapagkat mayroon siyang mga naipong pera marahil bigay-bigay din doon sa kanya. At ang ikinagulat ko sapagkat iniabot niya ang 100 sa kapatid niya. Ang sabi niya, sa iyo na ito. Ito ang isang nakakantig na puso. Sapagkat sa kabila ng lahat na may problema si Lola, alam natin na pabago-bago ang isip niya. Pero na minsan hindi niya nakalimutan ang kanyang kapatid. Nariyan pa rin yung pag-aalala niya. Although, ganun ang sitwasyon niya ngayon kasi gusto niya mapag-isa yung lagi ang ano. So, Tay, alagaan nyo na lang. Marami pong nagmamahal sa inyo at marami pong nakakakita. So, sa pagkakataong ito, nagpapasalamat ho kami sa ating mga kapatid. Ma'am Presicato, maraming salamat po sa higaan na iyong ibinigay para kay Nanay Edita. Thank you so much po. Maraming salamat at Diyos na po ang bahalang magbalik sa inyo. At ito po ng mga bigas at groceries gatas ay courtesy naman po kay Mamitis FLM in Canada. So thank you so much Mamitis FLM in Canada. Maraming salamat naman sa pasabay mo. At tayo po ay nagagalak na patuloy pong may mga taong nagtitiwala. At sabi ko nga, ang lahat ng inyong mga binibigay ay nakakarating po yun sa mga taong nasa laylayan ng lipunan. Katulad po ni Lola Edita.
So, ang pagkakataon nga lang ngayon mga kapatid, dahil ayaw ni Lula doon sa kanyang kwarto, so, ngayon, ibabalik natin doon niya gusto sa lugar na natingnan natin kanina, kung saan mag-isa lang siya. Pero, ganun niya, sinasabi ko naman kay tatay na asikasuhin, silipin na lang. At syempre, wala ibang magmamahal sa kanya, kundi rin kayo. Maunawaan, alam kong nabibigatan ka rin sa sitwasyon. Kasi medyo, kumbaga si Lola ay talagang, ang pag-iisip niya, gusto niya talagang mapag-isa. Pero, sabi pa nga, tiisin na lang po natin. Pinaka-importante yun na. So Lola, wag naman masyadong pasaway. Ano? Hindi ako napapasaway. Ayan. Pero ngayon ho, doon na po kayo sa kabila. Sa phase 1. Oo, sa phase 1. Tapos i-assemble natin yung higaan nyo para maayos. So, hindi ka na lumalapat sa lupa kasi mahirap yung nasa ano ka sa lupa. Ano? Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, grow hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Na, isa ho. Opo, opo. Yung assistant po. Assistant? Sige ho, Lula ha. Masaya na kayo at mayupo, ahigaan na kayo, maayos na. Pati na ba kayo ng anong pangyarihan sa gawain niyo, makabutihan sa tao? Salamat po, Lula. Salamat po. Okay, sige ho. Okay. Ay, ha? Sana ho. Maraming salamat, sir. Talagang ganun ho ang buhay, ano? Alam kong binigay sa iyo 'yan. Pasan mo pa rin siya pero alagaan mo lang kasi ganoon ho talaga. Ang tao kapag tumatanda, gusto niya mapag-isa. Ang problema lang kasi si Lola may kapansanan siya. Pero kung nakakapagsulo 'yan, maaaring hindi masyadong problema mo. Alam ko, tingnan niyan na lang. Sama niyo na rin po ako sa mga dasal na 'to. Maraming salamat. So, okay mga kaibigan, mga kapatid. So, ayan, natapos naman tayo sa pangalawang mission para kay Lola Edita.
minsan nga ho, sa buhay ng tao, hindi po natin maiiwasan na gusto nating mapag-isa, lalo't lalong dumarating na ang oras ng katandaan. Kailangan lang ni Lola Edita ng mahabang pangunawa, higit lalo, na may problema siya sa kanyang katawan, sa kanyang kapansanan, at syempre, minsan, sa marami niyang pag-iisip, ay mga dumarating na mga kung ano-anong naiisip niyang mga bagay-bagay. Magpaganon pa man, ito ho ay malaking hamon sa kanilang pamilya, sapagkat ang higit po na may responsable sa pag-aalaga kay Lola ay ang kanilang pamilya. Tayo po ay umagapay lang, nagbigay lang ng kunting tulong, nang sa ganun po ay maibsan ang kanilang nararamdamang problema at challenge para kay Lola Edita. Pagpaganon pa man, maraming salamat po uli sa mga taong naniwala at nagtiwala sa atin. Thank you so much once again, Ma'am Presicato. And Mami Tis FLM in Canada, maraming salamat po sa inyo sa tulong na ibinigay ninyo para kay Lola Edita. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Mabuhay po tayo.